Naku, na-shoot. Yun yung sinasabi ko pag mali yung banat. Ito boss oh. Boss, ito ikalsodol para makabuelo yung kamot niya. Ge, abante. Alayan tulak pa, tulak na, tulak. Okay. Yun, welcome back again to my vlogs mga kaservisyo. For today's video, bago kami himuwi bukas ng linggo, sisingit muna kami ng swimming sa Patar Beach. So ngayon, gaya ng biyahe namin kahapon, ay nung isang araw ay tama, kahapon lang pala. Si Sergeant, ang laman niya ay mga mahal ko sa buhay. Yan dyan sila madam sponsor. At kami naman ni Boss D ay susunod or convoy kay Sergeant. Abot ko lang tong sauce ng sangyup. Tulungan ko na si mama magsara para ilalak na lang niya. Yan. Baka nandun ka na tito. Ang dumi ni Boss D Ano pa yan katas ng crusher ni Montalban. Naibaon ko rito sa isla ng Bulinaw. At yan, moving na kami papuntang landing bar ulit. Dahil wala namang ibang tawiran dito papuntang bayan kundi yung landing bar. Di pa kasi tapos gawin yung tulay papuntang Manshore ba? Nakalimutan ko, basta doon sa Manshore. Manshore, ewan ko Manshore ba talaga. Basta may ginagawang tulay doon malapit doon sa lupa namin nila mama. Tawid doon ay antagos mo ay anda. So this time palis na kami, papunta na kami ng Patar. Let's go mga ka-service. Hey, hey. Oras natin ay 1:05 PM. Sana hindi pa nakakalis ang landing board para di sayang ang oras para makaligo agad kami. Uy, palay. Eto, accident prone area na to May namatay na naman daw dito. Ang dami nang pinatay ng lugar na yan. Diyan din ako nasa bugan ng gulong mga kaservisyo. Gamit ko si Bravo. Ewan ko kung totoo yun May nangunguha daw talaga dyan taon-taon. But for me, tapat-tapat lang yan pagka hindi ka disiplinado sa iyong pagmamaneho talagang may paglalagyan ka. Plus factor na lang siguro yung mga ganun kami nangunguha ako kasi di ako naniniwala sa ganyan notok na lang pagka may mga syempre mas eldest sa akin mga lalo yung mga senior at talagang dito na tumanda, re-respeto natin yan. May kanya-kanya naman tayong paniniwala Orasan natin gamit si Boss D ang ating Dominar 400 UG. Orasan natin mula ron sa Manshore papunta rito sa landing barge kung ilang minuto o ilang oras Actually wala namang, hindi naman naabutin ng 30 minutes kung nakamotor. Dito talaga sa isla hindi uso helmet Mapapansin nyo dahil natin nakakasalubong na mga nagmumotor diba walang helmet. Probinsya na kasi ito, talagang literal na probinsyang probinsya. Tawid dagat pa nga. Walang LTO rito, walang HPG dito, walang traffic enforcer dito. Pero mayroong gobyerno. Yeah! Umalis tayo kanina diba 107, so ngayon ay 109. So 107, so 7 minutes, 8 minutes, 9 minutes. So nakaka 2 minutes na biyahe na tayo. So oras natin 110. Ayan, 110 na. Malapit na ako mag-change oil 500 no. Mag 401 kilometers. Baka di pa natin nabutin yung first 500, lalagpas tayo doon Ang ganda ng brake ni Domino. Ramdam na ramdam ko sa makina niya. Ayan na, malapit na tayo mga kaservisyo. Ayan konting na lang, konting kembot. Nasa Picocobuan na tayo. Pero yung landing boards ay nandyan ba? Uy, nandyan! Sana magsakay again, no? Yes, no. Uy, nagsasampa na. Sana mabot. Ay, sayang. Naku, paalis na. Pwede pa kaya? Hindi na pwede. Sayang. Pero ang oras natin ay 1:11. So 7, 8, 9,
9, 10, 11, 4 minutes. Less than 5 minutes pag si Dominar ang gamit papunta rito. Yun, at nakabalik din agad ang landing barge mga kaserbisyo, no? Dalawang sasakyan lang ang ibinababa, isang Alp tsaka isang Wigo. Hindi na natin naisama sa vlog yung mga motor at tricycle kanina kasi may muntik ng alam nyo na. So after nyan, sasampa ito si Sergeant dahil ito naman una sa pila. Then gaya ng unang sampa namin dito, mahuhuli ang mga tricycle at motor na single. Kahit na ito'y big bike, si Boss D magpapahuli pa rin tayo. Yan, pag sumenyas na yung mga nag-a-assist doon na let's go, so yun na yun, sampa na tayo. Sila Tita Marina dito sa Expander. Sasabay na rin sila sa amin sa pagligo sa Patar Beach. Alam niyo mga serbisyo, sa tuwing sumasampa kami sa landing barge ito, may kasamang kaba eh. Kasi hindi maiwasan na minsan ululusot yung gulong doon sa ginagawa nilang rampahan. Nagkakaroon minsan ng aberya, nababalahaw yung mga sasakyan, lalo na sa motor. Ilang beses na to may nalaglag dyan eh. Magdi-deliver ng bangka, oh. Saan kaya? Share ko lang din, maraming gumagawa ng bangka rito sa isla nila Madam Sponsor. Dahil yan lang naman ang pwedeng maging source of income ng mga residente rito. Nako, yan yung sinasabi ko, uusli. Pag umusli gulong mo, delikado yan. Paunahin mo na yung mahaba, may mahaba pala sa likod. Truck. Gada pa hijay. Laklakatin ako. Ano to, 4x4? 4-wheel drive? Kumakamot yung harapan ng gulong eh. Oh, naka 4-wheel drive. 4-wheel drive pa lang tong Expander, ano? Yung laki oh, haba. May mas mahaba pa dyan mga kaserbisyo, yung yung mga dump truck. Tsaka dump truck na may laman ay naghahakot ng mga construction materials. Tsaka yung tanker ng gasolina, sumasampa dyan. Kaya i-load niya na isang ganito, tapos dalawang dump truck, tapos the rest mga maliliit na sasakyan na. Susunod na tayo dito sa ELP na may kargang bangka, di ba? Yung isang sampahan na matitira, yun yung atin, syempre. Doon ako tututok sa likuran ng Expander ni Tita Marie mamaya. Kasya naman yata eh. Babalagbag ko na lang. Palakasan ng loob sa pagsampa. Mamaya ulit, kill engine muna tayo. Siksikan kami sa likod. Yun, malapit na kami mga kaserbisyo. Ready for takeoff. Naku, na-shoot. Yun yung sinasabi ko pag mali yung yung banat. Kaya kailangan labanan dito mga kaserbisyo, motor mo panghabal-habal. Pagka ganito big bike tapos na-tsempuhan kayo, no? Pababain ko muna sila lahat bago ako bumelo. Shots. Yan. Ginamitan na natin ng panghabal-habal move si Dominar. Woohoo! Yes! Check natin kung paano bumatras sila Tita Marie, yung Expander, at si Sergeant na L300. Let's check and let's see. Hoping na perfect ang pagmaneuver nila dahil medyo malayo sa pagitan ng rampahan ng landing barge. Ayan oh. Naku. Medyo mali yung positioning. Dapat diretso. Sumabit yung yung uso nung bangka naputol. Damage, hindi pa nakakarating doon sa buti hindi naputol ng buo, no? Dati kasi mga kaserbisyo, ito yung luma nilang rampahan. Pansinin nyo, medyo flat, di ba? Unlike dito sa bago, masyadong maumbok at saka ang laki ng nagiging kanal mula rito sa landingan. Ayun yung naputol, inabot nila. Dami, putol yung uso. Next is the Expander. Bagong modelo pa naman ito. Ang driver ni Tita Marie ay si Kuya. Nakalimutan ko yung pangalan. Hindi si Tita Marie ang nagmaneho. Next in line yung Innova. Then the last is the Sergeant, ang ating L300, which is siya yung unang rumampa kanina. Siya rin yung huling bababa dito kay landing barge. May laban dito yung ala yun, naku, dumulas. Kung masyadong lower dyan, yari, sabit yung ilalim. Huwag lang sasahid yung bumper, yun, success. Next is the Innova. Delikado yun, tapos bumelo, nag-aayos ng rampahan. Naku, kinakabahan ako kay Sergeant.
May laman pa naman yan sa loob. Ang taas oh, tingnan nyo oh, tarik di ba? Ayos nyo mga sir. Kailangan perfect yan. Wala pa 3 buwan sa amin yan. Yan, dinagdagan. Yan, yan. Yan, may tiwala na ako dyan. Come on, come on, come on. Alam ko naman veteranong driver to si Tito Toto eh. Sasabit yung step board, sabi na nga ba. Shit, yun ang sinasabi ko mga kaserbisyo. Hindi na safe yung ano nila, yung rampahan. Maayos sana, aberya. Sumabit sa molye. Dadyakan nyo boss, dadyakan. Dadyakan yan. Sumabit yan, dadyakan yan. Hindi na matatanggal yan. Pero subukan ko yung abante ha. Lagyan nyo kayong kahoy dito. Dito isa, lagyan nyo kahoy isa. Wag na yung kami siya puta. Ano yung alkaran dito masek? Yung bago. Kasi dapat malapad eh. Tatakal tayo. Kasi yung ano yun. Paano kasi yung vlogging na? Iwas kasi ng iwas. Tao na yan eh. Abalan lang kami daming tawid natin. Yung pera ko sa bata. Sige, sige lang. Sumabit yung step eh. Sumabit yung step board kanina oh. Dapat itong ang nilagay nila. Nagagalit tuloy yung kapitan. Dapat daw yung malapad ang nilalagay. Huwag ka ng kahoy. Tuturin mo naman. Dito ka lang. Huwag ka ng kahoy. Anong kan bayuhin yung parang dali. Yung masunod. Diyan mo yung masunod. Abante ko boss, sabayan yung angat dito. Ganyan o. Boss, ganyan mo, sumabot yung ano ko boss, yung shock shoulder. Ilalim. Baka masira yung busing. Iangat nyo na lang ng kunting ganyan o. Iangat nyo na lang ng ganyan. Alalayan nyo ako. Angat. Abante ko kunti. Ganyan. Kaya bati mo nga. Kasi sabi ko sisira yung ano ko. Saan eh, paano kasi? Hindi ba natin sumunod na iwas ka ng iwas ng manubila. Wala. Ito boss oh. Boss, ito ikalso doon para makabuelo yung kamot niya. Ito. Yan. Ge, abante. Alayan tulak pa. Tulak na, tulak. Okay. Bob, diretso mo na. Diretso mo na babante. Delikado, nagtalsikan yung ano. Abante ka, abante. Abante. Diretso ko lang. Diretso lang, huwag mo na iliko. Ge. Ge, buelo. Ge. Maluwag. Diretso. Magkaan ka sa tao. Dapat kasi malapad yung kahoy dyan eh. Okay. Wala. Ano yung ano? Ano yung tumutulo? Tubig ba yan sa aircon?
Hindi, yun nandito. Ano yung tumutulo dito? Sercon ba yan? Okay. Saan? Sercon? Ah, okay na. Tara. Galit kasi. Nagbabayad naman tayo, ayaw nila ayusin yung rampahan eh. Dapat inaayos nila yung rampahan eh. Dapat hindi ganun yung karakter nung kapitan. Kitang kita naman sa video eh, sumusunod naman sa senyas nila eh. Tinitipid nila yung ginagawang rampahan, may malapad naman pala. Opinion ko lang mga kaserbisyo, di ba? Disappointed ako this time. Nagbabayad naman yung mga tumatawid, di ba? Iayos sana nila yung ginagawang rampahan. Hindi naman laruan yung sinasampa eh. Ginagastusan din ng mga may-ari yan. Ayusin nila yung serbisyo nila para walang nagiging problema. Doon tayo tumagal, no? Sa landing barge. Yung makasigaw pa yung kapitan eh, akala mo sila na ang hari sa pagtatawid. Huwag naman sana dumating ang punto na mawala na sila ng opportunity. Katulad yan, hanap buhay nila, di ba? Diretsuhin nyo lang yan, tita. Okay na po. Pwede? Pwede pa? Patanggal ko muna yung semento. Tumitigas na eh. This time, patanggal ko muna yung parang sementong putik mula sa lubakenyo. Mahirap na, baka mamahay na yan dyan mga kaserbisyo eh. Paunahin na natin sila doon at para pagdating doon, syempre, pahinga na lang, nom-nom, tapos edit-edit ng ating vlog. So, mamaya ulit mga kaserbisyo. Yun, at malinis na si Boss D. Buti na lang may malapit na car wash area dito sa bahagi ng Linaw, no? Papuntang Patarto eh. Ano ba pangalan ng ano na to? Car wash. Ano pangalan ng car wash niyo, boss? Jeremy's Car Wash, boss. Jeremy's Car Wash, no? Salamat. So, painitin na natin. Doon na natin siya gagawa ng montage na malinis. Kanina, yung montage na nililinis. Ngayon naman yung gagawa natin siya ng montage na malinis na sa magandang background. Let's go! Thank you! Yan! 3:39 na mga kaserbisyo. Habol tayo sa beach at medyo nagugutom na rin ako. Gusto ko talaga yung engine brake nitong motor na to, no? Ayun, napagbina ko talaga yung engine brake eh. Tingnan mo. Oh. Ganda eh, no? So umalis tayo doon ng 3:49. Doon tayo mag-stick na oras. Sige, habang binabiyahe ko at binabaybay ko ang kabahan ng Patar Beach na ito, pasok ko muna ang malinis na montage.
Tandaan nyo mga kaservisyo, umalis tayo ng 349 doon sa car wash area. Proper town ng Bulinaw. Ang alam ko Mia Almar Beach yun eh. Yun kasi yung pinakamalapit na beach dito. Yung Patar Beach kasi talagang sobrang layo pa, which is halos ano na naman, nasa kalahati ng Mia Almar Beach yung layo nung Patar Beach. Yung Patar Beach kasi public yon, so gobyerno na ang namamalakad. Parang may nakita akong checkpoint. Alright. No, mga walang helmet. Yari kayo. Tapos na Valentine's Day pero may nagpapatibok pa rin ang puso nyo. Malayo malapit, kahit na wala tayo sa Manila or sa maigpit na syudad, ugaliin mag-helmet para hindi laging tumitibok yung puso nyo. Hindi talaga kasi uso yung ano rito eh, helmet eh. May nakikita na akong dagat. Actually, itong beach na pupuntahan ko mga kaserbisyo, sakop na ng Barangay Patar to. Ayan na ang arko ng Barangay Patar. Yun, malapit na rito yun. Ayun, may Almar, lumagpas ako. 349 tayo malis. So 349 50 51 2 minutes. 2 minutes. Ang lakas mo talaga, Dominar. Ang lakas ni Boss D. 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes ang animal. Asan yung L300? Ba't wala sila rito? Oh no! Wala. Wala. Oh no! Wala sila rito. Hindi ko pa naman daling cellphone ko, nandun sa kanila naka-charge. Oh no! Baka nandito sila sa Dutch. Baka nandito sila sa Dutch. Wala namang ibang pwedeng puntahan yun eh, kundi dito muna sa Dutch Resort. Ito yung ano eh, unoperational resort. Kasi ano na to eh, alam ko for sale na to eh. Check natin, baka nandito. Naku, wala rin. Oh no! Wala rin. Saang resort kayo nagpunta? Oh no! Huwag niyo sabihin dumiretso kayo ng Patar Beach. Yun na mahirap sa walang communication. Yung cellphone ko nasa kanila. Babaybayin ko to. Wala pa. Tuber pa naman, ang lakas pa naman ang loob ko na wag na muna magkarga kasi alam ko malapit lang kayo. Baka nandito. Wala rin. Oh no! Mukhang magpaparefill ako ng litro-litro ha. Wali. Nagugutom pa naman ako mga kaserbisyo. Dagdag muna tayo kahit mga 2 litro, kahit 2 liters lang pwede na yan. May gas po dito? Malayo na? Oh no! Bandang dito wala na? Wala na. Rowena Store? Thank you po. Nagwa-warning na eh. Alam nyo naman pag ganyan, ewan ko ba bakit kasi nauso yung mga ganyang warning. Napaka-aga naman mag-alarm sa 2 liters ano. Nire-required na agad akong mag-refill. Ito ba yung Rowena Store? Ito Casa Maria.
May gas po kayo? Saan banda, ma'am? Eto. Ah, okay. Thank you po. Ito lang pala. Dito tayo. Refill muna tayo kahit 2 liters lang. Pabili po. Gas. Premium. May premium gas po kayo? Ano lang meron? Wala. Sabi dito po meron. Wala na. Sayang. Wala na kang gas. Paano kaya to? Bahala na. Nasaan kaya sila? Nasaan kayo? Nasaan kayo? Siguro dun sila dumiretso sa kabila. Dun sa isang beach. Ay, alam ko na. Oo, sa dati. Yung huli naming pinagliguan. Nakalimutan ko lang yung pangalan eh. Dito yata yun? Hindi. Dito nga ba? Hindi. Dito ba? Hindi. Ang dami sibuyas oh. Ayun, ito yun. Ito yun. Picnic side? Ay, hindi. Hindi ito yun. Ito sa kabila. Ito yun. RC. Oo, RC. Sabi kasi Mia Almar eh. Yun. Ha. Dito pala kayo ha.